sa Atlaza, nakapunta na. Kasi palag kasi ako may medium rare, tapos 8, baka makauwi yun mga ano pa, 12:50, ganun. Ate, ayaw niyan mag-tricycle. Gusto niyan, sunduin siya dun. Tanghali ang uwi niya, kaya may inangan niya ng mag-tricycle kasi kung hindi, matatagalan talaga siya. Butter, rice. Lagay ko tong garlic. Ang butter. So, kanina gutom na gutom ako kasi siguro nalipasan na ako ng like sa may ano daw, ano tawag doon? Ano, tawag sa dyan, pero mag-ingat po ka sa amin, mainit na mainit. Go, go, go. Hi guys! Welcome to my vlog! So, yan, long time no see na naman dahil hindi talaga ako nakakapag-vlog. So, yun na naman kasi umabsent ako sa klase. So, yun kasi isang subject lang naman kasi ngayon. Tapos, 1 hour. Tapos, parang wala rin naman nang gagawin. So, ayun, hindi na ako pumasok. Kasi pumasahe siya, nakakatamad na talaga. So, ayan, nasabi ko ata sa last kong vlog na hindi na ako nag-apartment. So, umuwi ako dito guys sa bahay. Kaya, pag ganitong malayo talaga nakakatamad. So, ayan. For today's video, magluluto ako. Ano nung oras na ba? Tanghali na eh. 12:17. Tapos, wala pa kami guys na lunch. Wala pa kaming ulam. O kahit ano. Pero, nagsaing na. Wala nga sinaing o, diba? So, ayan, kaya naisipan kong lutuin tong pinakahuling natitira kong steak. So, ayan. Bumili kasi ako nito. Sa isang pack niya, itong isa, 2 pack kasi yung binili ko. Yung isa, 3 piraso. Yung isa, 4 na piraso kasi magkaiba kasi yun eh. May tawag dun eh. Tapos, ito yung pinakalas na lang talaga. Ayan na yung ano nyo. Yung plastic niya. So, eto, last, ngayon lang ako mag-vlog. So, ayun nga, dahil walang kanin. So, pag kumakain kasi ako ng steak, hindi na ako nagkakanin. Yan na lang. So, yan, wala akong stand. Dahil hindi ako binigyan ni Kuya Vince ng stand. So, yan ako lang tao dito. Ay, hindi. Si mama pala naglalaba. Ganyan nga pala yung dito sa labas namin. Ayan, nilagyan ni papa ng bubong dyan para kapag may bisita. Pag may bisita kasi guys, or pag may mga ganap sila, dito na lang sa labas. Kasi maano pa nga yung sa loob namin. Masikip. Tapos, ayan, dito kasi yung TV. Ay, kakalipat lang ni Papa dyan nung nakaraan ng TV kasi dito yung nakalagay kasi may umiga, may natulog na dito, doon sila. Papa, wala na kasi silang kwarto kasi kinuha ko nga kasi bumalik nga ako dito sa bahay. So, ayan. Ayan yung aming dirty kitchen. Yarn. Tinanggal na din ni Papa dito kasi sira na din naman dito yung ano tawag dyan? Lanob. Lanob ba yun? So yan, simulan na natin magpainit ng mantika. Wala kasi akong stand. Maghanap na ako sa TikTok. Baka may mura. Yan. Unahin natin tong itong itlog. O diba, wala ako guys na mapaglalagyan ng pwede na dito yun. Pumayat daw ako guys. Sabi lang naman. Kaging ko. Ayan, nakauwi na sila Ate Rika. Tsaka si Ate Angge, galing Burias. Sana all nakapag-Burias. Pero pinakita akong post niya sa Atlaza. Nakapunta na ako doon. Resort yun ng doon eh, ng mayor doon sa kanila. Ayan natin ng konting mantika lang. Hindi ko pa pala nasi-season tong steak natin. Pero naano ko na siya, napalambot ko na siya ng kaunti. Kaunti. Bigyan lang natin ng asin. At saka, meron akong dinurog na paminta. Wait lang, baka masunog eh. Ayan.
Tanin ko na lang sa kabila. Kabilaan. Ayan. Ang goal ko ngayon, kasi palagi ako may medium rare, tapos minsan, medium well. Gusto ko medium well lang. Medyo na kasi ako, parang masawa na ba? Baka naman to, baka maging maalat. Ayan. Ito na nga maluto-luto na ako. Oh my God! Ayan na guys. Ayan na yan. Ako garlic. Si Bunso, maya-maya, uuwi na yun kasi half day lang yung pasok nila. 12, mag-1 yung uwian. Yung uwian niya. Ilagay na natin ang steak. Okay. Oh! Oh my God, nakalimutan ako. Meron ko dito Wala na pala guys. Meron sana akong asparagus kasi inuti-uti ko talaga yun para sa dito sa steak. Kaso, ubos na pala. Butter, rice, butter. Wow, sarap! Kailangan natin mga po. Lumabas yung juice niya. Guys, lumabas ito yung red. Yan yung kanyang juice, hindi yung dugo. Yung juice lang. Kaya wala tayong asparagus. Sigay ko itong garlic. Pero pa yan guys, medium rare yan. Ang gusto ko, medium well. Kaya, ibabalik tayo pa natin sa mamaya. Bango. Ang butter. Pero, ito kasi daw, dito sa may egg yolk, masarap daw kasi ito, i-dip dito yung yung steak, dito sa egg yolk. Kaya hindi siya dapat ganun kaluto. Dapat medyo pa siya. Ano tawag dyan? Basta malambot. So guys, ang tahimik na dito sa bahay namin. Kasi wala yung mga tao, wala yung mga people. Tahinog na pala ngayon ng mga ng mga langka. Ayun na, baka maano na ito. Bantayan natin ito. Ba't natin inuwanan? Ayun na. Pinatay ko na yung
Yun! Sarap niya, guys. Wala pa. Ang sarap na. Lagyan natin ng butter. Kasi masarap din naman ito dito. Guys, ang ating steak. Ayan, umusok pa yan, ha. Yan. Bawa. Tayo sa labas. Madilim ba? Kasi aantayin natin si Bonsong makauwi. Medyo malapit na din naman yon makauwi si Bonso. Anong oras na din naman kasi. Ayan, malakas tayong start. Oras na 12:38. Baka makauwi yun mga ano pa, 12:50 ganun. Ang oruli na siya na. Alaw na. Dati kasi, hindi yan nag-tricycle. Di ba? Anong grade na ngayon si Shaina? Si Bunso, grade 8. Dati, ayaw niyan mag-tricycle. Gusto niyan, sunduin siya dun sa school. Kasi may motor baga kami dito. Si Kuya yung magsusundo sa kanya dati. Kasi, guys, yung high school, malayo sa market. Kasi nandun yung tricycle, yung paradahan ng tricycle. Ganun yung ginagawa namin dati. Naglalakad kami papunta. Pag-uwian na, naglalakad kami papunta dun sa paradahan ng tricycle. Mas mainit. Ganitong tanghali ang uwi niya, kaya mainit. Ayaw niya na maglakad. Minsan naman, pag no choice siya, talagang maglalakad siya papunta dun. Magta-tricycle na. Minsan talaga ayaw niya, hindi talagang mag-aantay siya dun. Hindi yan sasakay ng tricycle. Buti ngayon medyo na-overcome niya na kailangan niya ng mag-tricycle kasi kung hindi, matatagalan talaga siya dun. Kasi hindi naman palaging nandito yung motor. Ginagamit ni Papa, ginagamit ni Kuya, minsan sa trabaho. Kaya, ayun. Pero baka hindi na to mainit mamaya. Si Mama naglalaba. Nasaan na si Bunso? Gusto ko nang kumain. Gutom na ni. Antayin lang natin. Kalma. So yan guys, habang nag-aantay ako kay Bunso, ayan, naisipan kong mag-live at voila! Voila! Ayan, nakaka-surprise naman kasi ang dami agad na pumasok sa live. Thank you so much. So ngayon meron tayong 32 million viewers. So, 32 viewers. Thank you so much. Ang dami pa rin talagang nakaabang sa vlog. I mean, sa YouTube. Ayan, kaya madali silang nakapasok. Ayan, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pa-subscribe. Thank you so much. Ayan, ano sabihin kay Kenneth? Kaya pa man BG para wala ka naisipin bayaran sa boarding house. Opo, mahal po kasi. Tapos, kaya ko naman, like, kaya naman. Ay, hindi. Kasi pa, isa pang rason kung bakit hindi na ako nag-boarding house, guys. Kasi, yung schedule namin, kasi nung mga before, first year, second year, medyo maaga yung mga schedule. Ngayon kasi, 9 a.m., 10 a.m., 11 a.m., onward. Kaya, parang hindi naman kailangan na gumising ng maaga, ganyan-ganyan, hindi na malilate. Kasi 30 minutes before, dapat nasa jeep na ako. Ganyan ako araw-araw yung ano ko, pag sasakay ako, I mean, pag magbabiyahe ako. 30 minutes before, dapat nasa jeep na ako kasi yung biyahe nasa 20 minutes. Ganyan, 25, depende kung traffic. So yun, ang tagal ni Bunso. Guys, ang tagal ni Bunso, malamig na to for sure. Malamig na to siya, guys. Okay pa naman to. Masarap yan. Kahit naman hindi yan mainit, masarap yan. Nagluto kasi ako. Sabi ko sa inyo. Ano daw? Bagay sa'yo ang makeup. Thank you. Si Bunso ang bida sa vlog na Idol Joppers na. Oo ba? Kasi nga pupunta sila dito. Ang cute naman. Hindi ko pa namimit si Idol Jopper. Gustong gusto ko yun mamit eh. Kaso matagal pa daw, December ata, or yung parang so, ay hindi, may gaganapin daw sila baka November, October, mga ganyan. Basta may sinabi sa akin sila kay Nolina, sa sunod na ganyan. Kasi babalik pa rin naman daw. Good morning, Bunso. Wala po si Bunso, Kuya Markley. Thank you po, Rams at Nara. Blooming daw. Coach Neil, tanding kayo ng Camp Sir Angel, yain mo dyan Santo Domingo better sa darating mo.
kung nga pala mag-birthday ako, alam nyo guys, iniisip ko na yun. So, kung mag-birthday ako, pero hindi ko naman siya iniisip masyado kasi hindi nga ako maghahanda. Sabi ko, 20. Diba? Mag-enter, iiwan ko na yung yung teen. Kasi tapos na yung 19. 20 na. So, oh my God, wala pa akong plano guys, promise. Wala pa akong plano. Hindi ko pa kasi alam, wala pa kasi akong ipon. Kasi, guys, nung may naipon ako, ipinundar ko siya sa parang something na small business. Pero saka ko na siya i-reveal sa inyo kasi ngayon puro pa kasi gastos yung niya. Sa una, puro pa siya gastos kasi basta hindi ko naman ganito. Inaano niyo ako eh. Secret mo na yun. Thank you po, Spy. Blooming ba? Masaya siya eh. Kahit si Rika din niya na-meet si Idol Japper. Ay, ganun po ba? Sayang. Ang lapit na sana dun ni Ate Rika. Ang tagal ni Bunso. So, guys, ayan na si Bunso. Nakapag-bihis na siya. Ayan na si Bunso. Guys, mas maganda na si Bunso sa akin. Promise. Niniton? Magpuyos ka. May bugon ang buhok mo. Ang kapal-kapal ng buhok ni Bunso. Hindi nagtatali ng buhok. I-shoutout mo si Kuya Neil, tsaka si Kuyang Emmet, tsaka si Ate Angge, si Kuya Kenneth, si Kuya Neil. Shoutout mo si Kuya Neil. Parang malabo. Ilaw. Kailangan natin ng ilaw. Pamawis na ako. Guys, finally. Huwag kang mag-off, please. Batiin mo si Kuya Neil. Ayan na naman tayo. Parang lalo ako magugutom. Kaya guys, kumain na tayo. Ayan. Kat, mas maganda na talaga si Bunso kaysa sa Amo. Okay lang. Magbigyan. So, guys, eto na. Mag-lunch. Gusto mo mag-rice? Kanin? Sure ka? Ako hindi kasi ako mag-rice. So, ayan guys, mumukbangin na namin ni Bunso yung niluto ko kanina. Ayan. Makikita nyo! Bawal yung makita. So, eto guys. Yarn. Walaan nyo na lang. Makita, pag kumain na kayo video, okay lang yun. Pero at least hindi nyo nakita yun. Batiin mo na si Kuya Neil. Ito, ang sarap nito guys. Ito yung ito yung sinasabi ko, masarap to isaw-saw dito kasi hindi na nga siya mainit. Wala nga tayong microwave para ininitin to. Kaya, eto na lang. Hindi na ako makapagbasa. Thank you, Ate Angge. Pero hindi pa yan tapos. Bunso, si Kuya Neil. Gutom ka na? Gutom na siya. Gusto mo itong laman? Ko lang to. Medium well ko lang to kasi ayaw mo ng medium rare. Batiin mo na si Kuya Neil, tsaka si Kuyang Emmet. Nagpalipad si Kuyang Emmet, tsaka si Kuya Neil. Ito sa akin na medyo may taba. Medyo na tuloy siya. Dapat pala medium rare ko na lang. Kasi natagal na naman eh. Guys, kain. Sige, Ate Angge, ingat-ingat po. Batiin mo si Kuya Neil. Di ba si Kuya Neil nagbigay sa'yo ng 5K nung nag-TikTok ka? Batiin mo. Batiin mo si Kuya Neil. Nagsan si Kuya Neil, nagpalipad. Nasusupog na siya, guys. Nahihiya. Medyo tumitigas. Last ko na to, guys. Wala na akong lulutuin na ganito. Paano pag crave tayo. Gusto ko itong may taba. Dati hindi ako kumakain itong may taba. Pero, sarap pala. Kain po. Mag-lunch na kayo. Batiin mo lang si Kuya Neil. After mo. Nandaman ka. Sabi mo, hi po Kuya Neil. Hi po, Kuya Neil. Kuyang Emmet pa. Hello po Kuyang Emmet. Hello po, Kuya Emmet. Hello po Kuya Kenneth. Hello po Kuya Kenneth. Hindi na ito. Ano pwede na ito?
Kulang ito. Sabihin mo, ay, Kuya Kenneth. Medyo nag-dry tuloy siya. Ayan, baliktarin na lang natin. Ayan, guys. Dinidip natin siya sa egg yolk. Kasi parang mas masarap sa egg yolk. Si Bunso, pahawak mo ng camera. Ano kasi ito sa ano eh. So guys, naka-live pa rin kami ni Bunso. At ayan, yung kinakain namin. Nakakapagsalita naman na siya, kaso minsan parang naano lang siya, parang hindi niya lang gustong sabihin, ganun. Ano? Ang sabi ko? Kapatid ko. Mag-comment kayo, guys. Nailing. Nailing? Ha? Kisay? Nailing. Yung nga, tigpailin ko na. Ang harap. Gusto mo kanin? Pinaka first time ko magluto nito. Shit! Grabe yung nalagay kong asin. Grabe yung alat. As in, yung feeling na hindi mo na makakain, ganun yung lasa. Grabe yung alat. Yung first time ko magluto nito, pero syempre dahil naanuhan na din naman. Hi Kuya Makoy! Nandito ulit kayo. Hindi po kasi ako guys, nagbabawas talaga ako ng rice, kaya medyo pumayat ako ng konti lang naman. Kuya Neil! Nag-ano kayo kanina? Nag-practice daw sila kanina. Ano, sayaw? Ano? Drama. Pataristas. Drama? Commercial? Anong role mo? Ano? Hindi ano. Ang galing ti ano? Dito. Sito? Dito ako. Nag-practice daw sila. Meron silang commercial. Ang commercial ng Sito, I cope. Yung masama pa sa katawan. May dito na tapos na ano ka. Yan, listen. Ineldan ko talaga siya kasi nga gusto ko ni Bunso. Hindi. Pero malambot kasi kapag medium rare lang. Sa susunod, si Bunso na magka-content. Magmumukbang siya kasi madami siyang mumukbangin. Meron itong langka na hinog. Merong santol. Ano pa? Wala namang mangga eh. Ang hang na puminta. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan, thank you so much sa nagpalipad. Kuya Neil, Kuya Emmet, at sa lahat ng viewers na nag-antabay. So, ayan, maraming salamat. Kasi magpapatuloy ako ng vlog. Tapos, ayan, dahil pagod na ang inyong dito na, natutulog ako. Bye guys, love you all. Short sa inyo lahat, kila Kuya Noli. Yan, thank you Lord. Thank you po Kuyang Emmet, Kuya Neil. Sa viewer. Para matuto na, di ba? Mag-vlog din yan si Bunso eh, para yumaman kami. Ipa-vlog ko din yan para yumaman na kami. Sige na, Bunso. Sabi mo, thank you sa inyong lahat. Ganun lang. Ganun. Welcome daw, sabi ni Kuya Neil. Thank you po sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala. Sa susunod na harap si Bunso sa camera. Ready na siya. I-training ko na siya. Gagawan ko na siya na YouTube channel. Papagawan pa na. Bye guys. Love you all. Paano na mag-end? Char. Kumakain si Bunso. Ayan. Kasi busog na ako. Ang bilis ko mabusog. Kanina gutom na gutom ako. Kasi siguro nalipasan na ako ng gutom. Hindi ko alam kung bakit. Pero ayan. Oh, may lakaw. Ayan guys, si Bunso. Maulan pala sa ibang lugar. Like sa, may ano daw, ano tawag doon? Habagat. Yun ba yun? Ano ba tawag doon?
amihan, habagat, ano bang, hindi ko alam kung ano tawag sa pero mag-ingat po kayong lahat sa mga inuulan, binabaha. Ayan, dito kasi dito busog kasi ako. Dito kasi sa amin, mainit na mainit. Pero maganda naman kasi dito kasi yung hangin is fresh. Like, ayan o, malakas nga yung hangin. Hindi nyo makikita, syempre, dahil malayo. Yan si Bunso. Panoorin nyo muna si Bunso kumain ng kanyang steak. Diba? Tumitigas kasi siya kapag well done, kapag yung luto ng steak. Kaya masarap talaga yun. Yung medyo para malambot. Go, go, go. Hindi siya kumakain ng bawang. Hindi din ako kumakain ng bawang. Oh. Ito yung ating healthy kitchen. Pinakita ko na sa inyo kanina. At, ito guys, so, sinasabi ko sa inyo maraming hinog na lang. Dapat pala inano ko na to. Mahinog ini ma? Amuhin natin. Ang bango! Ang bango guys. Ang bango-bango. Pwede na hindi bangaon? Kaso garo wala lang, mapulot. Kaso gusto ko sana siyang biyakin. Kaso mapulot eh. Yung dagta. Tapos eto guys yung mga tanim ni Papa. Na mga violet na. Ito mag-red na siya kasi pahinog na. Violet na. May gabi. Pinapatoy. Masarap yan. Gantong gusto ko. Ayoko ng fresh na gabi kasi Makati. Yung iba Makati, yung iba hindi. Tapos tsaka depende din naman sa luto. Pero gusto ko yung binibilad talaga. Ito yung ampalaya. Wala na siyang bunga kasi kinuha na nila Papa. Napakinabangan na kumbaga. Ayan. Tapos, ayun na, yun lang. Dito sa bahay, na bago. Ito kasi guys, lang naman to eh. May ipot ng manok. Ito kasi guys, lang naman yan. Aksidente lang naman kasing nagawa yan. Kasi, para yan dun sa parang, yung sinasabi ko sa inyo na, basta, yung business na sinasabi ko. Pero hindi kasi siya kasya, kaya, ganyan. Maliit. Tapos hindi na ginibaan ni Papa. Gusto ko sanang gibain to para more space. Parang hindi na kasi nakakahinga kasi puro, tingnan nyo, wala nang space. Oh, yung bahay na. Tapos yan, palabas na. Ay, ito na lang yung natitira. Kaya ayun guys. Yun lang. Tinatapos ko lang tong vlog. Kaya i-comment nyo kanyo yung mga gusto nyo malaman para yun na lang yung iba-vlog ko. Diba? Diba? Yun lang naman for now, guys. Maraming salamat. Thank you so much sa nagpalipad sa live. Kuya Emmet, Kuya Neil, sa lahat ng viewer. Thank you sa inyong lahat. So, yan. Thank you, Lord. Nakabalik tayo sa pag-vlog. Ayan. Medyo, hindi na tayo tinatawad dyan. So, ayan. Maraming salamat. Shoutout sa Team Pahuay, sa lahat ng angels ni Kuya Noli, sa lahat ng viewers at sponsor. Maraming salamat. Love you all.